Nasakote ang 5 katao na miyembro umano ng Sali-Sigang matapos silang manalisi at magnakaw ng mga alahas at pera sa kasagsagan ng pagdiriwang ng Senior Citizens Day sa San Nicolas, Pangasinan, 1:00 ng hapon kahapon. Ang mga sospek ay mga dayo na tubong Valenzuela City, Quezon City at La Union. 4 dito ay babae, edad 39, 55 at 56 anyos. Kasama rin nila ang isang lalaki na edad 19 anyos. Ayon sa mga complainant, dadalo sana sila sa isang pagdiriwang sa bayan nang ipitin at harangin sila ng grupo ng kababaihan. Ilang sandlit lamang, napansin umano nila na wala na ang kanilang suot na gintong kwintas at pitaka. Yung kasama ko nakaupo na, nakapunta na doon. Ako, may dalawang babae na nagdidikit da. Tapos, ayaw akong papasukin doon sa upuan ko sa pan namin. Tinula ko ilang bisis, ayaw akong papaupin. Sabi ko, bakit ayaw mo akong papasukin? Hindi ko naman sir alam na ganun ang kwan niya. Nung pumunta na ako sa upuan ko, parang kinakabahan ako. Ginanan ko yung kwan, dibdib ko. Hindi ko na ako kasi ang kinakapa ko sir yung pindan ko eh. Wala na. Mahirap lang ako sir. Gusto ko lang talaga ako sir pag may pupunta na ako, maayos ako kahit gaganito matanda na ako. Yung kuhanin, abayan nila ako. May pay pa sila ganyan sa akin dito. Nagpunta ako hanggang sa pag-upang ka ng senior citizen. So, hindi pa ako paupuin. Arang-arang sila. Pagkatapos umupo ako, siguro yung pag-upo ko. Matapos ang insidente, agad na nag-report ang mga biktima sa pulisya. Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ang PNP. Sa tulong ng backtracking ng mga CCTV sa lugar, agad na naaresto ang mga sospek. Kinumpirma naman ng mga complainant ang mga naarestong sospek na sila ang nasa likod ng pananalisi. Talagang modus nila, iniipit pala nila nung victim nila tapos sinahablot. Member po sila ng salisi. Nakadeploy naman po yung mga personnel natin at nakita natin sila dito sa may bandang simbahan. Nahuli natin sa kanila yung evidences. Yung iba na naibalik, yung gaya ng naman ng wallet, yung iba wala na kasi I think group sila, yung sinasabi nga pero under investigation pa ito na may kasama pa silang iba. Bigong ma-recover ang mga ninakaw na alahas. Pinaniniwalaan itong naipasa na sa iba pa nilang kasamahan. Ngunit sa paghahalughog ng pulisya sa mga gamit ng mga suspect, nadiskubre pa ang ilang sachet ng umano'y shabu at hindi lisensyadong baril. Nung nahuli natin at pinalabas natin yung bag nila, ay nakuhanan sila on the spot mismo nung pagkahuli ay isang 1.74 grams ng suspected shabu na may SDP value na 11,832 po. Be-verify pa natin kung registered yung baril na nakuha doon sa isang suspect natin po. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang 5 sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga sospek sa patong-patong na reklamo. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Mas lalo pag yung mga may event dito at dapat tayo ay maging alert. Yung mga umiipit sa inyo and then bibiglang may hablot, i-report nyo kaagad sa police station para mabigyan natin ng action. And yung mga dala-dala nating bag, dapat po nasa harap yung bag nyo para hindi kayo madukutan or whatever na incident na nangyayari dito. Tayo po sinasabi ko na lahat tayo be vigilant always, mas lalo at sa mga piyesta. Lester Narag, Balitang, Solid North.